Gara sobrang init. Kus bago man to doon uran-uran. Kumba, tigilan mo ba? Ha? Hindi camera, Smith. Iyo. Ay nga ni. Oo, iyo. Mailing mo sa YouTube. Tig-vlog ko nga ini, Mit. Ayun nga ni. Baya. Naglalaro ang aming baby. Ayan, paborito niya dyan sa kulay black na yan. Lumabas tayo sa labas. Tingnan natin si Kuya Smith. Yun bang helper namin? Nakakatawa. Kung napansin nyo, kahawig niya yung sa Karate Kid baga, na matanda, yung kalbo. Kahawig na kahawig niya kamo. Kaya, nung nakita namin siya, pumasok agad sa isip ni Myla, parang siya yung sa Karate Kid. Silipin natin siya sa labas. Ngayon ay ang panahon hindi maganda. Mainit, maulan. Kanina ay umambon, kaya hindi siya nagtrabaho, pumasok ulit. Pumasok siya para maupo. Pero ngayon nag-init na naman. Nag-umpisa na naman ulit siya. Sasama ko namin. Punta natin si Smith. Ayan, nag-umpisa ka na pala magsunog. Toyo na? May gasolina doon ah. Dapat nilagyan mo kahit konti. Tuloy-tuloy na yan. That's all. Basta may mga plastic. Ayan. Magsunog na habang wala na naman na ulan. Kasi kanina nag-ambo na naman. Ayan yung mga inawan niya. Ano bang tawag doon? Yung mga tinanggal niya dito sa unahan. Yung mga damo. Pinatuyo lang. Kasi nga, sisindihan. Ayaw ni Kelly ng amoy. Naa-achil si Kelly sa usok. Ayan ang pangmerienda ni Smith. Smith, ito na pangmeriendahan! Tape na! Na!
Don't go up, Kelly. Tuyo na yan na sinimento. Milfoot plenty of stone. That's why Smith is laughing. Umulan kagabi kaya yan ay may tubig. Doroble eh. May plastic pa nga. Talaga naman. Ingat mabasa eh. Patong-patong. Aye, bait-baitan pumasok sa kanyang kulungan at Bebela. Nagpisa siya pumasok sa kulungan. Nakaganyan lang yan siya kasi para anytime na gusto niyan lumabas o pumasok, pwede. Hello everyone, it's another day. Sa ngayon ay maglalaba ako. Konti lang naman ito. Gawa ng yung hinubad lang namin to nung kahapon sa kanong nakarang araw. Kaya wala naman akong gagawin. Ako nang maglalaba. Pero kapag marami, nagpapalaba talaga ako lingguhan. Tapos kasama na yung mga bedsheet namin. Pero sa ngayon, konti lang. Ako na lang. Saka wala na rin naman akong nakasampay sa labas na mga damit. Ayan. Puro na lang mga basahan. Malakas kami sa basahan. Gawa nga ng si Kelly. Kung saan saan. Bastang makakita ng bagong basahan. Ayan. Doon siya na ihi. Dati, okay siya. Yung sa kulungan baga, may para siyang trainee pot ba yung tawag doon. Doon siya nadumi. Pero ngayon ay tamad na. Gawa siguro nang nakabuelo siya sa labas. Kaya, ayan. Kung saan-saan lang siya. Basta makakita siya ng basahan. Ayan. Ang helmet ay andito sa labas. Pati yung motorbike. Ayan. Andyan mismo sa aking pwesto pag nilalabahan. Lumabas kasi kami kagabi. Inabot kami ng ulan. Kaya, diyan na lang nakaparada yan. Ayan, kung napansin niyo ang panahon, oh. Naulan na naman. Andito ang aming helper, si Kuya Smith. Nagtatrabaho siya doon sa likuran. Kahit naulan ba, ang sipag noon, mainit o maulan, sige lang siya. Basta ang huwag lang na malakas yung ulan. Pagkapag ganitong ambon-ambon lang, tama lang. Talagang nagtatrabaho pa rin siya. Asya, ayusin natin itong labahin. Allah ka naman talaga sa ulan. Lumakas na. Nasa na si Kuya? Andun siya sa bakanting lote. Tinatapos niya yung ginagawa niya kahapon. Kaya kaso nga, ayan, umulan na. Hindi ko alam kung matatapos niya ulit yan.
Ang pilipot. Oh, umuulan kaya ah. Umuulan baga. Maglaba ay di biro. Wala akong upuan. Ayun sa labas. Baka. Itong puti, ibababad ko. Ang ginagamit ko ay itong chlorine. Pero meron din naman akong sunrox dito yung kaso natuto ko itong chlorine kasi tagal ko yung bababad. Mura lang ba ito piso? Nakakangalo.
Pasalihon ang baby niya, oh. Gusto dyan. Sinisilip niya yung helper. Pasalihon. Iinit na siguro. Nagpapakita na yung sunshine. Welcome back again. Tapos na ako maglaba. Kung napansin nyo, wala nang tulo. Kasi nilagay ko siya sa spinner. May washing naman. Ang kaso, hindi talaga ako fan ng washing. Mas gusto ko yung kinakamay kapag naglalaba. Pakiramdam ko kasi mas nalilinis ko kaysa sa machine. Hey, bakit? Ang ingay naman ni Kelly. Bakit? Gusto magpakarga. Yo. Tayo ay papasok at maggawa tayo ng cup noodles ni Kuya. Grabing lakas ng ulan. Si Pumba ayaw sa kulungan. Ang gusto niya ay dito sa bangko. Huwag kang lumabas, Kelly, ha? Huwag kang lumabas na ulan. Si Kuya Smith, kahit na ulan to, doon trabaho. Sige lang, oh. Grabing sipag. Grabing sipag. Nagtubig sukalot. Pumbahali ka na. Nakaw si Tili. Wag yan, wag yan. Oh, natatakot na nga si Pumba. Nagtago na. Kelly na. Pilit-pilit na si Kelly. Ang kulit. Yeah, ang kulit ba ni Kelly, oh. Pinukulit ka. Kulit mo si Pumba. Share. Pumba. Ayan yung nililinis mo siya. Nangalahati mo siya. Kung napansin niyo, malinis na.